M4 M4A1 assault. Tapos, yun po, ma'am, pagka na sightings nyo po, 420 FPS. nahiya ako isa to. Abot sa ano, no? Abot dun sa itim. Dito po ang mas maganda. Happy anniversary! Happy anniversary! Sa mga team Apo. Oo nga eh, dito nga kaya naghahanap ako ng ano eh. Ito, tsaka si ano. Oy, sa team na yan Si eh. Sir Jamir. Tama kay Sir Jamir. Saan yung ano, lakas? Ano wala si Sir Jamir yung mamaya ikaw malakas eh. Ayaw mo umamin eh. Nag-aabang lang din ako. Asan yung baril? Patingin nga. Mahina lang yung baril ko. Ano? HK lang, HK lang. O, tiga mo. Ayun. Oo nga, yan yan na rin. Oh, ha? Pag nakita mo kami, Philip ha. Huwag mo masyadong barilin ha. Bon, palabasin mo na dyan yung mga player. Bakit hindi ka kumampi sa kanya? Wala naman, hindi ko napansin eh. Ayan sir, live na no. Yeah! Team Apocalypse, happy anniversary! 15 years! Still fighting, still growing. Tapos ang game site natin is a permanent game site yan ha, hindi yan under construction. Lagi tayong nandito. Oh yan, Team Apocalypse, 15 years. Pakita natin. Magkano ba yan? Dapat meron din ako niyan ha, kahit saling pusa. Dito sa akin. Wow, patch. Binebenta. Kailangan team Apo ka para magkaroon ka nito. Hindi pwedeng. Tatlo na nabasag ko rito eh. Dito. HJ cam. Tinira ni Micro Lee. Ay! Tinira ni Micro Lee mula sa puno. No. No. Si 30 pala, si 30. Tinira ni 30. Dalawang lens ako nun to. Ha? Uy, sir. Long time eh. Pandemic eh. Pero bakunado na kami lahat kaya medyo okay na. Oh, happy anniversary master, 15 years Team Apocalypse in the making and still going. 15 years. Wilson, OG, Team Apocalypse. Happy anniversary, Team Apocalypse. Yes. Yeah, OG. Guys, walang mas, okay? Maglalaro kasi dito yung mga newbie, baka pagkamalan yung players. Kung saan po ako nakatapat, hanggang doon lang po ang boundary nyo. Yo, Big Daddy. Happy anniversary. 17, maraming salamat po sa mga dumayo para sa anniversary ng Apo. Anyway, well, masaya at nagkita-kita kami ulit. Don't forget to subscribe kay Sir Larry sa YouTube channel niya. Master Jamir. Gawa na. Nagpanawa na sa akin yan. Huwag nyo naman May sa akin ano eh, may kalapati dun sa Fairview, babarilin namin. Ang layo nun ah. Sa kabilang bahay. May rocket. Ha? Medyo kailangan ihigit eh. Oh. Ganda nito no, pinagaan no. Naging pistolized. Pero ang lakas niyan kanina eh. Magani no, kung saan mo na iwawasi-wasi. May dali takbo eh. Ginanyan ko rin yung dati ko eh. Eto gumagana ng silencer de, design lang. Design na lang po. Para PVC lang to eh. Oo, PVC. Para mag- Nakita ko lakas kanina eh, ginagamit mo eh. Malakas talaga magbaril niya. Wala pang 400 to. Ba't nawala ka? Nakit ka? Minsan kasi pwede mo ganun-ganun sa mo. DMR na lang din. Grabe, layo no. Ibang klase ka. Lalampas to sa target natin sa bahay. 0.35 yan. Ganda. Magkano ginastos dyan? 3.5 lang at green. 3.5 lang? Pero sa EPS ah. Hindi, kaya. Mag-base shop yun eh. Renegade. Hindi sa may isang ano lang. Pwede yung akin dyan, pwede. Pwede. Pareho yun. Sige, pagkano? Sa Goodrich. Pero wala ka pa pala buhuling battery no? Hindi, stock pa yung battery ko. Yung dati pa rin. Hindi niya ako pinaka-upgrade ng battery. Dapat bibili ako. Oo. Kaya rin. Ang galing ng pagkaka-upgrade niya. Yun yung sinasabi mo sa akin i-vlog ko. Sabi mo, puntahan ko. Ano oras ba darating yung ano, yung mga blobo tsaka yung mga clown? Birthday ni 30. What you gonna do? What you gonna do, birthday boy? Haling natin dito. Sige. Oh. Sa dito. Where's the rope? May pantali ka ba? Ano ang ibabaw nito? Blue? Orange? Ito na lang ibabaw itong mga siguro. Saan natin tatalo, sir?
Butas to bro eh. Butas. Yung may lat. Ikaw ba yung may ano? Pwede ito kasi matigas. Saan? Oh, Ito, kaya pwede nyo rito, no? Sa pako. Saka ako yun lang sir. Para sa tiway. Dito? Ito sir, hindi ka tutuntong. Di na. Sige, atak mo. Okay na yan. Okay na yan. Okay na itong ganito? Mata. Sila boy, sila! Meron pa isang bull. Mata. Para ka lang nakahuli ng kalabaw niyan. Saan? Dito. Sa loob. Kala ko pinakamaganda na yung tent namin eh. Nakita ko yung tent nyo, mas maganda pala eh. 17 years, Team Apo. Ayun na sabi ko 15, 17 na pala. Tangaling to, pinagpapasalamat po sa ating Panginoon, no? At tayo po ay safe. At again, safe po ang ating mga pamilya, no? Biyayaan po sana tayo nung sa pagkainang ito, no? Sa ating katawan at sa ating isipan, no? At the end of the day po, kailangan po natin ito mag-enjoy, no? At mag-relax ngayong hapon, no? At mamaya po mag-celebrate tayo ng ating 17th anniversary. With that po, maraming po salamat and God bless na lahat. Thank you. Bibidyoan ko muna bago nyo lantakan. Ayan, dito na tayo. Guys, Yes. mga pila lang, paikot na lang. Halika na. Tapos balik na lang kayo doon sa pwesto ninyo. Ito mga handa namin. Ito yung cake. Kailangan mabidyo natin cake. Is the cake. O, pila lang tayo guys, pila-pila lang. Wala Bubuksan na ba? budel fight kayo kasi bawal po yung budel fight, no? What's up guys? It's your boy Mike Curly once again. Happy anniversary sa buong Team Apocalypse. Sa mga wala, tsaka nandito. Welcome po kayo sa game site namin. Kita nyo naman, sobrang saya, friendly games. And don't miss out na paki-follow din po yung page nila, paki-like and subscribe, Pinoy Adventure Rider. Lagi nakasupport po sa Team Apocalypse, huwag niyong kalilimutan yan. At syempre, yung aking YouTube channel is Mike Curly TV. Don't forget to like and subscribe, comment down below para hit the notification bell para updated din kayo sa mga video namin, yung Pinoy Adventure Rider. Lahat na makikita nyo doon sa Pinoy Adventure Rider is motor review, food review, and airsoft reviews. Kaya don't miss out guys. Peace out. Bro! Concept. Na-video ko na kanina. Puto. What is this? Puto with cheese. Puto with cheese. Ano to? Ano to eh? Nuggets? No. Brownies. Brownies. Saka barbecue. Barbecue, nasarap. Natikma ko na. Ito, pancit noodles. Meron From the din Philippines. tayong menudo doon. May menudo, may rice, may palabok. Tapos nakakain kami ng rabbit kanina for the first time. Ito, yan. Sasaktan ka ni Doc, tapos gagamutin ka. Maliit lang po yan. Maliit lang po yan. Pero tama na yan para... Sino? Yung mo walang ban. Sama mo nga sila. Sir, sama mo na silang banded dun sa pasilungan mo muna. Yung unbanded pre, papuntahin mo na doon. Okay. Ito kami sa drop zone. Poprotektahan namin yung lugar. Tapos dalawang team ang aatake sa amin. So ang labanan ngayon, 3 team. Yung dalawang team lalapit sa amin, pwede rin sila magpatayan. Silang dalawa. Open talaga, free for all. May pinabanata kang team, may ibang team naman babanat sa'yo. Tapos silang dalawang team no, magkalaban din yan, di ba? O, triangle offense, may mga yellow band, tapos merong orange band. O, tapos isa walang band. Dito lang magkakano sila. Kaya lang sila, walang response. Yung buong bundok sa inyo. Yung buo. Buong bundok na, all around. So yan ang flag. Kukunin sa'yo, no? Kukunin sa'yo, sir. De safety pala ako dyan, no? Hindi naman tayo babarilin dyan, eh. Ay, oo nga, no? Kakabarilan nga pala dyan. Andyan yung flag. Bali, nandun sila. Iba nandun. Dito talaga ako. Di, naalala ko yung camera. Hindi yung tao.
2 minutes bago respawn. 2 minutes. 2 minutes! Pwede na bumalik! Ayun yung plug eh, oh. Dapat kunin nila yun eh. Yung plug na yun. Dapat dito sila lahat mag-approach eh. Ganda ng ano, ganda ng mag-isya. Huh? Ginto! Green Park ito. Anong team ka, Tol Lee? Lee. Maabot naman eh. Ha? Maabot. Okay lang. Okay lang. Importante mahalaga. Pero ang target yung plug, di ba? Yung plug, ayun, pwede yung takbo yung plug yung tayo. Oo, pwede takbuhin yung plug. Pag nakuha niyo yung plug, iuwi niyo ha. Dadalhin sa base. Pag na-hit niya hawak yung plug, lapag niyo lang sa baba. Okay. Okay. Sige, sige. Last 10 minutes, pwede na sumugod Ito na setup oh. Ilang rounds siya kaya? Pare. Ayan. Tanong mo, ilan rounds ba yan? Typical na magazine ng M4. Ay, lang yung na-adapt lang yung magazine no? Naka-adapter lang. 200 ba yan? 200 o 300? Mas maganda yun eh, portable eh no? Wait lang dyan. Ayan o. Picture daw, picture daw. Haba pre. Ano nangyari dito? Ba't mga nag-sniper? No? Wow! Yan, silencer mahaba. Tsaka kahit may bipod ang gaan. Kahit may bipod ang gaan. Ito battery ba to? Ano na lang to? Props na lang. Kung baka battery ko lang. Ano to? Battery. Silencer. Ano to? Silencer working? Hindi. Sige, sir. Ito, Design lang design yan. lang. Okay, Ito lalagyan ng- gumagana talaga to. Oh, gumagana kaya lang ito. Plastic lang to. Hindi Kaya pwede magaan, yung- kaya magaan. Pag pinalitan ko talaga ng ano. Tsaka parang ano, hindi hirap na hirap yung motor no? Pagka bitaw niya, bish, bish, bish. Gawa ni Sir Jamir yan, di ba? Oh, kay Sir Jamir, yung mga gustong Magpa-upgrade. Oo. Kahit na hindi pa upgrade, kung wala may Maintenance lang, maintenance, repair. maintenance repair. Yan, si Sir Jamir ng Team Apocalypse. Dito, Team Apocalypse, pwede nyong pagawa dito yung mga baril nyo. Pero ano yan, hindi pare-pareho dahil Foam lang to ng mga ano eh, binibili mong produkto eh, no? Oo, totoo. Sa Shopee. Sa akin kasi ito lang available ko sa bahay. Oo. Kung ano yung makita mo Kasi sa bahay. kailangan yung foam masyadong manipis para maipasok dyan eh, no? Minsan depende rin kasi doon din kasi nag-ano yun eh, nag-a-apply yung haba, Oo. texture, yung kapal, Oo. yung solidness, softness. Doon nag-a-apply yung pagka-silence niya. Pag silent. Dapat yan mga ganyan. Kaya dyan na lang po ah. Dapat yan binibitawan na yung baril. Kasi akitin lang niya yung plug eh. Panalo na eh. Pag nakuha niya eh, tatakbuhin lang niya yun. Oh, yan, binitawan na nga niya. Binitawan na nga niya. Ayun oh, yun oh, binitawan na nga niya. 2 minutes! Yeah! Nakuha! Nakuha! Kuha! Tuloy pa rin! Iuwi sa base! Iuwi sa base! Takbo! Takbo! Ay, ganoon. Ba't ganoon pag nakuha? Hindi na hit! Back up daw! Back up! First fire! Pag hindi nadala sa ano, Dapat panalo na sana yun eh. Nakuha na eh. kailangan balik yung ano sa dapat, di ba ano, pag nakuha na? Nakuha na po yung plug! Nakuha na! Another 5 minutes! Advantage! Pwede nyo pakunin yung plug. Pwede kayo kumalaw. Kailangan ko, itakbo niya yung plug. Pag yan na ibalik ng advantage. Takbo, takbo! Paralo nila. Ayan oh. Sige, sige. Sige, go. Okay, nanalo yellow. Buti binitawan mo yung baril eh, no? Hindi, wala akong choice kundi bitawan yung Oo, mabigat eh, no? Mabigat. Di mo Shoutout sa mga Ninong, inaanak. sa mga inaanak ko. Namimiss ko kayo. Nasa gubat si ano, si Ninong. Wala munang ano ngayon. Lalab kayo ni Ninong. Baka sa January na ako umanon. Lumabas sa gubat. Oo. Merry Christmas. Kasi Boss 30, happy birthday Boss 30. Yes. Again. Setup na lang ako ng motor ko. Again. HP. Kay Philip. Ang lakas talaga ng putok pag SPA ng ganyan. Tsaka tignan mo. Hindi, talagang alloy no. Tingnan mo, abot sa may saging. Oo nga no. Ano, bolt action eh. Kala mo yung mga stock na ano na rifle. Pag SPA lang. 430. Ang bolt action eh, naka-regulate siya ng 450 ah. Gun down. Taas ang kamay.
Gun down pag nasira yung ano. Umuusok pare oh! Umuusok oh! Tanggalin mo battery. Mapasok ka! Pasok ka sir ha. Dali. Pause game. Pause lang, pause. Sandali mga boy! Kailangan mo ng ano? Kailangan mo ng screw? Ayun. Okay, resume. Wala na. Dito tayo. Parang umuusok pa rin dun oh. Umuusok sa loob oh. Ay yung motor. Naipon lang. Ipon na okay lang sir. Tingnan mo na baka pumutok sa yan. Oo, masabog yan eh. Oo, masabog yan sir. 10 minutes na lang ha, 10 minutes. Sir, what's your language sir ha? Language natin sir. Ano language? Nagmure. Nagmura ba? Narinig mo? Dead man walking. Sorry talaga. Kakampi daw. Friendly. Unbanded. Tama, yellow nga yun oh. Good shot. 8 minutes. Okay, maganda to. Pwede na sila mag-assault. Ayan ha, rektahan na yan. Assault na yan ha. Hit! Naku, may nangyayari na pala doon. Yellow, gilid. Naku, tama tayo dito. Kakampi daw. Sige. Nice. Backup dapat usap. 14 minutes, 1-4. Sir. Hit. Warang na lang konti. Dito ka sa amin oh. Hit. Nice. Hit. Nice yan. G36. Folding stock. Folding stock. Di ko rin alam kung bakit pero yung May A siguro, tsaka may B. Nakakahilo pala tong salamin na to. Nakakahilo. Net ba? Para ka nasa loob ng speaker. Para kang daga sa loob ng speaker oh. Tinamanood mo yung nagpa-party. May baril ka pala eh. Parang baril mo. Marami pa lang player sa loob.